Sa kabila na magandang samahan ng mag-inang Sharon Cuneta at Casey Concepcion, hindi sikreto ang away-bati nilang relasyon. Sa lumipas na taon ay makailang beses na napaulat ang tampuhan ng dalawa na kalauna'y nagkakaayos din naman. At ngayon nga, tila may pinagdadaanan muli ang samahan ng mag-ina. Palaisipan ito sa kanilang mga taga-subaybay kung ano na naman ang pinag-ugatan nito dahil maraming nag-akalang nagkaayos na sila matapos ay napaulat nilang hidwaan noong nakaraang taon. The Philippine Showbiz List presents detalye sa strange relationship ngayon nila Sharon Cuneta at Casey Concepcion. Casey and Sharon's Love and Hate Relationship Matatandaan na sa isang interview kay Sharon noong February 2023, nagpakatotoo siya sa pag-aming hindi talaga swak ang ugali nila ni Casey at dahil lumaki raw ito na medyo too independent, kaya iba na ang relasyon niya rito. Nariyan pa rin daw anya ang away bati nila at hindi ito bumabalik sa dati nilang relasyon. Lahat ni Sharon, pantay-pantay ang pagmamahal niya sa kanyang mga anak pero aminadong hindi naman daw lahat ng anak ay makakasundo ng pare-pareho. Pareho raw kasi sila ni Casey na bullheaded, stubborn, and strong-willed pero very opposite ang kanilang pag-uugali. Inamin din ni Sharon na hinahanap niya ang dati niyang relasyon nila ni Casey nung bata pa ito. Sa paglaki raw ni Casey ay unti-unting nagkalayo ang kanilang loob. Aminado din si Sharon na lahat ng rason ay pumapasok sa kanyang isipan bunsod ng pagkakaroon ng lamat ng relasyon nila ng anak. Lahat ni Sharon, simula bata pa lamang, ay hindi masyadong nagkikwento si Casey sa kanya. Bilang nanay, hinahanap niya na maging open sa kanya si Casey, katulad ng iba pa mga anak. Pero tanggap daw niya na ganoon na ang personalidad nito. Ang hanga daw niya ay maisip ni Casey ang lahat ng sakripisyo niya para mabigyan siya ng maayos na buhay at aminado na nagkulang siya ng oras noon para sa anak dahil kailangan niyang kumayod bilang single parent. Kaugnay nito, napukaw niya na Sharon at Casey ang interes ng publiko matapos ang pag-unfollow ni Casey sa kanyang stepdad na si Kiko Pangilinan at half-sister na si Frankie. Hindi tinumbok ni Casey ang dahilan pero sinabi niyang gusto lang niya ng peace of mind, maging masaya at ayaw ng madrama. Bukod pa rito, maraming netizens din anakapuna sa post ni Sharon na tudupuri kay Frankie at binanggit pa rito iba pang anak na si Miel at Miguel. Suspet siya ng iba, patama o mano ang naturang post kay Casey. At ni Casey patungkol dito, mahihinuhang ang hindi nila pagkakaunawaan minsan ng ina ay dahil iba sila na pinanggagalingan. Paliwanag niya na mas expressive ang ina, samantalang siya naman ay mas conservative na kapag meron siyang nararamdaman, minsan hindi niya ma-express agad. Ayon kay Casey, natutunan niya maging matatag para sa kanyang ina simula bata pa lamang siya. Bagamat nariyan ang pagkakaiba nila sa maraming bagay at may hindi pagkakaunawaan, may pagkakataon naman daw na magkapareho sila. Nilinaw naman ni Casey na okay silang mag-ina at hindi man daw perpekto ang relasyon nila, ang importante ay nagmamahalan sila. Kaugnay nito, inamin naman ni Sharon na nasaktan siya sa ginawang pag-unfollow ni Casey. Nananalig naman daw siya na napalaki niya ng tama ang panganay na anak iginiit ni Sharon na wala siyang paborito sa kanyang mga anak at handa raw siyang ialay ang kanyang buhay sa mga ito. Katulad ng inaasahan, matapos ang napaulat nilang tampuhan, muling nasaksihan ng publiko ang kanilang pagbabati. Nangyari ito sa reunion concert ni Sharon at ng ex-husband niyang si Gabby Concepcion noong October 2023. Katunayan masayang ibinahagi ni Sharon sa kanyang Instagram ang video na pagsurpresa sa kanya ng pangaray na si Casey. Ayon kay Sharon, ito raw ang una nilang pagkikita ng anak mula pa noong birthday celebration niya noong January 6, 2023. Dagdag pa ni Sharon, patuloy naman daw ang komunikasyon nila ng anak sa pamamagitan ng text messaging. Mananatili rin daw na si Casey ang kanyang baby number one kahit na tumanda na sila. Casey and Sharon absent on each other's events. Ang masayang tagpong yun ang mag-ina sa concert ay nagdulot ng kasiyahan sa kanilang mga taga-subaybay. Patunay na nagkasundo na ang mga ito at mas nangibabaw sa kanilang mga puso ang pagmamahal sa isa't isa. Ngunit tila ba panandalian lamang ang kaganapang yun. Dahil noong December 2023, muli na namang pumutok na may tampuhan muli ang dalawa. Nag-ugat ito sa isang Instagram post ni Sharon kung saan may isang netizen ang lakas loob na nagtanong sa kanya kung bakit hindi o manu si Casey sa premiere night ng MMFF movie entry niya na Family of Two. Tinuguna naman ito ni Sharon sa pagsasabing inimbitahan niya ang anak pero hindi daw siya nakakuha man lang ng reply mula rito. Samantala sa pagdiriwang ni Sharon ng kanyang 58th birthday noong January 6, 2024, tila ba nais namang pabulaanan na ni Casey ang isyong iringan nila ng ina. Hindi niya pinalampas na bigyang pugay ang ina sa espesyal nitong araw. Kung sa nakaraang kaarawan ni Sharon ay pinagmalaki ni Casey na buong buhay niya masasabi na isang karangalan at pribilehyo ang maging panganay na anak na isang megastar. Sa pagkakataong ito, muli niyang pinapurihan ang ina kung saan ay tinawag niya ito na kanyang kauna-unahang idolo. Ipinaabot niya kanyang mensahe sa pamamagitan ng Instagram post noong January 7, 2024. Lahat ni Casey, Mama, may this year bring you all the happiness and more blessings you truly desire and deserve. Happy birthday to my first idol. Love you. Kalakip nito ay larawan nilang mag-ina kung saan hinahalika ni Sharon si Casey sa noo habang masaya naman itong nakaakbay sa kanya. Pero walang makikitang tugon sa post na ito ang megastar. Matatandaan na noong Pasko ay nagpahayag ng kalungkutan si Sharon dahil hindi niya kapiling ang panganay na anak sa holiday season. Lumipad patungong US noon si Casey at ipinagdiwang ang Pasko kasama ang amang si Gabby. At sa pagdiriwang ni Sharon ng kaarawan, tila ba naroon ang kalungkutan nito dahil wala ang presensya ng anak. Sa pagdipas ng mga buwan, lalo pang pinagdudahan ng estado ng relasyon ng mag-ina sapagkat wala nang nakita at narinig na interaksyon mula sa mga ito. Noong nagdaang Holy Week Ultimate Family Banding naman ang ginawa ni Casey kung saan ay pinili niya makasama ang amang si Gabby at dalawa pang kapatid sa ama na si Gary at Samantha. Nagtipon-tipon na mag-aama para sa lubungin ng Easter Sunday sa isang beach sa Batangas. Maging sa 39th birthday celebration ni Casey noong April 7, 2024 ay hindi nakita ang presensya ni Sharon at wala man lang itong paramdam upang batiin ang anak ang amang si Gabi ay nakasama ni Casey sa isa sa birthday party niya at mga kaibigan. Sa birthday sa lubog naman sa kanya, ang mga pinsan sa pangilinan side ang kasama ni Casey. Ganun pa man, hindi nakaligtaan ni Casey na maging bahagi ang ina sa selebrasyon. Sa kanyang Instagram story, pinost siya ang isang video clip na siya ay baby pa at kasama ang mga magulang na sina Gabi at Sharon. Batay sa picture, marahil ay one year old pa lamang si Casey sa videos kasama ang ina. Casey reaches out to Christopher Min regarding past issue with Sharon. Sa isang episode ng Christopher Minute noong May 9, 2024, ibinunyag e ni Casey na hiningi ni Casey na huwag pag-usapan ang nakaraang alitan nila ng kanyang ina. Ito ay may kinalaman sa sinabi ni Casey kamakailan na ang dahilan di umano sa likod ng mga nakaraang alitan sa pagitan ng mag-ina ay nagsimula ng malaman ni Sharon na isang mahalagang bagay na pag-aari niya ay isinangla ni Casey. Binigyang diin ni Christine hindi na niya kailangan makipag-usap ng direkta kay Casey dahil kapag may sugat, alam nila kung paano ito gagamutin. Binigyang diin din niya ang kahalagahan na ang mga sangkot na partido ay lumapit o makipag-ugnayan sa pamamagitan ng makikipag-usap o pag-ipresenta ang kanilang panig ng kwento. Ayon pa kay Christy, nakakatuwa na sa pamamagitan ng isang kaibigan ay nag-reach out si Casey. Kaya ayaw na raw pag-usapan pa ni Casey ang tungkol sa bagay na yon. At dahil matagal na panahon na itong nangyari at ayaw din itong may iba pang tao na madamay at masaktan sa issue. Diin ni Christy, napakaganda at napakamarespeto ng pakiusap ni Casey. Sharon admits she and Casey are estranged. Mukhang mahaba-haba pa nga ang lalakbayin ng usaping ito. Patunay rin ang revelasyon ni Sharon na strange ang relationship ngayon nila ng anak. Sa isang roundtable interview sa kanya noong March 2024, inamin ng megastar na hindi niya pa nakikita ang anak simula ng Dear Heart concert nila ni Gabby noong October 2023. Nagdetext daw sila kahit matapos ang concert, pagkatapos ay wala na. Pag-alala pa ni Sharon na bago pa man dumating ang Oktubre ay hindi niya nakita si Casey ng mga walo o siyam na buwan. Biro niya, siguro dahil lumaki na ang anak at sobrang naging independent. Hindi nga raw niya masisi ito, pero wag rin daw siyang sisihin sa nangyayari. Giit megastar, ginawa niya ang lahat na kanya makakaya bilang isang ina at ang iba pa mga anak ay nandyan pa rin naman daw sa kanyang tabi. At kung may ibang opinion man daw si Casey, ay wala na raw talaga siya magagawa tungkol dito. Pagtatapat ni Sharon, hindi niya alam kung ano ang problema sa kanya na kanyang panganay at bakit muling naging malayo ito sa kanya. Inamin din niya na hindi maiiwasan na may mga nasasaktang damdamin ngayon. Ayon kay Sharon, kahit hindi na daw sila magkaroon ng ugnayan ulit ni Casey, alam niya na palagi silang magmamahalan. Matanda na umano ang anak at alam nito kung ano ang tama at mali. Sa huli, sinabi ni Sharon na anuman ang gagawin ni Casey na alam niya na para sa kabutihan, palaging ipinagmamalaki niya ito. Binigyang diin niya ang pagmamahal sa anak at hangad ang kaligayahan nito. Samantala, kaugni ng revelasyong ito sa panibagong panayam kay Sharon Kamakailan inamin niyang hindi pa rin sila nagkakasundo ni Casey. Hindi niya ikinaila na may pinagdadaanan ang relasyon nilang mag-ina at masyado siyang nasaktan. Pero pakiusap niya na sa kanila na lamang anuman yon. Binigyang diin ni Sharon na pagbabalik rin man daw ang mundo at anuman ang mangyari ay mahal niya ang kanyang anak. Kaya bilang ina ay tiis-tiis na lang daw muna siya sa ganitong sitwasyon. Pero dadating din daw sa punto na ayaw na niyang isiksik pa kanyang sarili sa mga taong may ayaw sa kanya sapagkat pagod na siya. Casey post Mother's Day message amidst a strange relationship issue with Sharon. Sa gitna ng isyong strange relationship nila ng ina, ramdam ang pagpapanatili ng respeto, pagpapakumbaba at pagmamahal ni Casey bilang isang anak. Katunayan sa pagdiriwang ng Mother's Day nitong linggo, May 12, 2024, sa pamamagitan ng kanyang social media accounts, isang heartwarming message ang inalay ni Casey para kay Sharon. Panimula niya, To my beautiful mama, it's your day. I pray for us to enjoy life's pleasures and adventures together soon. Sa mensahe, pinapurihan ni Casey ang ina sa pagsasabing ito ang unang tao na kanyang nakilala at minahal. Ang ina niya ang dahilan kung bakit siya naririto ngayon sa mundong ibabaw. Sinabi din ni Casey na huwag pagdudahan ng megastar ang paraan kung paano siya nito pinalaki sapagkat palagi siya magpapakatatag upang gawing proud ang ina at iparamdam rito ang pagkakaroon ng isang tulad niya sa buhay nito ay sulit. Sa pagtatapos sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Casey ang pagmamahal niya sa ina at umaasang maibigay rito ang buong mundo para hindi na mag-alala ito sa kahit isang sandali pa. I-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!